lipatit di nakita, punyal kaarig na, ng sugat ay tuig na, kasanuan pate, ayat nga parik na, yung karim kanya kidin, niayat din tuwag resa. Jak minamnama, ulpit mo ken ranggas, masulmut kalakama, tanaranggas kayat, jak masagaba, kastoy ti parag na, sipu timting ka, nagbaliwet. Jak minamnama, ulpit mo ken ranggas, masulmut kalakama, tanaranggas kayat, jak masagaba, kastoy ti parag na, sipu timting ka, nagbaliwet. Jak minamnama, ulpit mo ken ranggas.
pamedi tatuy lumog ket na pobre yang muray kasta inuuray ka tapareng mapasulipay inulilang nga ayan idita nagsarat tamane ket ka imise inunang tuniyak ingat
Saan ko mga siya di pabasulin? Nudarak-rak tayan kelangin-langin, sikat na luwag anang baybayan. Sana't laam mo nuwag tuog ka, umanay ken kan makita na iti maminsan. Umanay ken kan tawag ken pa kumusta. Uray no nasakit pilit nga awate, no panunutek nga sika di ay ayate. Unpunuak na kurkurangang ganiya, tinipelak di gumura dyan timpakan. Imbes ngay ay wenak saan ka indadanes na, kasta pati tinaputno nga agayan. Siya ipabasulit, tumarak-rak na ayat yan langin-langin, kasikat na lawang anang baybayan. Sana't laam mo nuwag tuog ka, umanay ken makita na iti maminsan. Umanay ken kan tawag ken pa kumusta. Uray no nga sakit pilit nga awate, no panunutek nga sika di ay ayate. Kaniya tinepelak di kumura dyan baka. Imbes ngay ay wenak saan ta indadanes na, kasta kati tinaputno nga agayan. Kasalong ay paten ko di kasken ka, martirak na puso ayat mo jak marik na at matek ko, jak marik na tadungo, kasaluwa jak guden panagtuog ko. Ninon punuak na kurkurangang kaniya, tinepelak di gumura dyan impakan. Imbes ngay ay wenak saan ta indadanes na, kasta kati tinaputno nga agayan. Kasta kati tinaputno nga agayan. Kasta kati tinaputno nga agayan.
Saludsud dek man ken ka, damag ko asyak kay kagurang, ngem-jak amot pangit gapuanan. Di na ka din ay ayaten, wenno addan sa balin, anangita kelinam itarik na, di nagkadunay pasaktan. At kadi karbenga manglapet ita paggugustuhan, nawaya ka no pagkaragsakam, hindi tulak di mo kat lipaten. Tila idaw-dawat ko, pinakat kumapagpagitaan, ragsakyo akasam itan, na masugat ko'y kaungga. Addan sa balin, anangita kelinam itarik na, inagkapunay masaktan. At kadi karbenga manglapet ita paggugustuhan, nawaya ka no pagkaragsakam, hindi tulak di mo kat lipaten. Tila idaw-dawat ko, pinakat kumapagpagitan, ragsakyo akasam itan, masugat ko'y kaungga. Ragsakyo akasam itan, masugat ko'y kaungga.
Tiyak kay inkain suka sa engken panusa, di ikain suba na puto na ayat, pusok lain pitasugan, apges din sa daang iturak na lang amin di panusa. Tinasugat, taawanan ni ayat nagbanagak adag sanggasa, nagkarika idi kanyak asisyak la ti patpat kem, ngim naglabas ti panawen, nagbaliw kamet den ita saranay kuni sa nakit awan mabalin ko, agip turak no iso diragsak mo, daytoy ngay naramit mo lak amem tumet o
siya lang agikot kay tapuso. Kisah
Napanang apay ita kalanga agpara. Sinapsapul ka, hindi ka man lang makita. Pimanaw ka, imbati na may mansa. Ani ang di mo kinaya, manuin ka kinagura. Napanang apay ita kalanga agpara. Sinapsapul ka, hindi ka man lang makita. Pimanaw ka, imbati na may mansa. Ani ang di mo kinaya, manuin ka kinagura. No umakan, no umakakadig, kaapay akasta ka, diyak ka din napatigin ka. Naragsak ka kadin, adi na makita, minamaag nga ayat, ang angaw sa sarita. Napanang apay ita kalanga agpara. Sinapsapul ka, hindi ka man lang makita. Pimanaw ka, imbati na may mansa. Ani ang di mo kinaya, manuin ka kinagura. No umakan, no umakakadig, kaapay akasta ka, diyak ka din napatigin ka. Naragsak ka kadin, adi na makita, minamaag nga ayat, ang angaw sa sarita. Palunet, tuwing napuno apang maten, inkanam na maen, at siya tumamaliw, ingana isusulit. Natingin ko, siya't mailing suglia na ko, kapipintas alagi, kinago, ang nagpuligan ta, panagin na dayot na, saan ka magkatubig, doon nagdakit ang
Saan nga isutlap peda sa ngalin taningayan. Sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon. Ikari asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanim si kalaeng biyakon sa bali agmay saka mauyos man to'y biyan. Mamati ka kumakani ako biyak ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapuno. Ay Ate Berna, Ate Weds, Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nishi Shop. And of course, to my executive producer, Ma'am Cecil Alcantara Arconado. DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Clear, Tita Daisy, sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon. Ikarik asiksikan tulae ay ayaten ingat tungpal tanim si kalaeng biyakawan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyag. Mamati ka kumakani ako biyak ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno si kalaeng biyakawan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyan. Mamati ka kumakani ako biyak ko ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno. Nangipod pa, idiin ka na kita
kinararapaan napudno nga yatin paay mo kaniya nalawa ataw inta nagbaetan saan nga isutlap peda sa ngalen taningaya sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo ikari asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanem si kalaeng biyagkawan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakani ako biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno ay Ate Bernati Weds Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nishi Shop and of course to my executive producer Ma'am Cecil Alcata Arconado DJ Ness Ma'am Elaine Ma'am Allen Clear Tita Daisy sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo ikarik asiksikan tulae ay ayaten ingat tungpal tanem si kalaeng biyagkawan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakani ako biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno si kalaeng biyagkawan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakani ako biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno. Di ayan saan nga alik kami nung
siya sino di ka pulos isukat. Tong palbiag inakin kay pasigurado, siksik ka lang dyan tuwag balbaliw. Ay wan patse di ayat saan na kaslasan saramsam luka umam inkan ipadawat di ayat saan na kaslatay lugan inka mapedyan ada reserbam dokunat nga ay ayaten ka puno day taawan kinaulgod na awan pulos inaangang timarikrik na puno amin awan kinaulgod na pamatyan na pamatyan na pamatyan na. Di ayan saan nga ali kami lunadaanin inka ipadawatin. Di ayan saan nga bareng-bareng kaya mo ita lawas na sa baling manin. Tong palbiag tuy panagayag kugen ka uray siya sino di ka pulos isukat. Tong palbiag inaken kay pasigurado, siksik ka lang dyan tuwag balbaliw. Ay wan patchen, ay wan patchen, ay wan patchen.